Bawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon? Huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayong December 16, alas 5 ng hapon, dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon. Nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Iska ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay.
Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa galingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakal na salamat po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Maya Pagat Panapon, Pampanga, magandang hapon, Central Luzon. Oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan. Ngayon hong araw ho ng Martes, December 14. At ako hong yung lingkod, Justin Dizon. Mga kabalen, mga kariyon, samahan ho ninyo akong pag-usapan itong mga balita dito sa ating rehiyong Central Luzon. At importante ho sa bawat isa sa atin. Alam nyo ho, meron hong trending ngayon sa TikTok yung sinasabing 12 days of good news, ano? O yung 12, dahil nagsimula ho yun kahapon, dahil 12 days na lamang kahapon magpapasko na. So 11 days ngayon. At syempre ho mga kariyon, tayo ho sa CLTV Balitaan ay hindi ho tayo magpapahuli dyan sa mga trending na yan, lalong-lalo na pagdating ho sa TikTok. Dahil alam nyo ho, meron din ho kaming mga dala good news para sa inyo. At tunghayan ho ninyo yan, yan ho ang ating tatalakayin ngayong alas 3 ho ng hapon hanggang alas 4, kasama ho itong ating mga reporters ng CLTV News. Ito, simulan na natin ang ating balitaan. Ito ho yung binabanggit kong good news, mga kaibigan, mga karihon. Ano? Una hong domestic flight sa bagong terminal ng Clark International Airport. Abay, sumahimpapawid na, napakaganda hong balita niyan para ho doon sa ating mga kababayang biyahero, mga nais mag-travel, may mga business engagement, no? At syempre yung mga nagmi-miss din yung turismo o yung pamamasyal. Alam niyo merong interregional tour na ipinatutupad ho yung Department of Tourism diyan ho sa may Clark and Cebu, yung rutang yan. Mamaya alamin natin kay Rainiel Pawid kung kumusta yung unang operasyon diyan sa may bagong terminal, world-class terminal ho yan, napakagandang terminal yan. At syempre, paano ba yung pagbiyahe sa mga panahon ngayon? Dahil alam naman ho ninyo, medyo matagal-tagal ho tayong hindi nakalipad, at hindi nakabiyahe. Yan ho ihahatid sa atin mamaya ni Rainiel Pawid. Ito naman mga karehyon, pagbubukas ng Pampanga headquarters ni na Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan, pinaghahandaan na po ng kanilang mga supporters. Yan naman po ang ihahatid sa atin mamaya ni Paulo G. Santos. At ito naman, land dispute. Ito, tinitingnang motibo sa pamamaslang kay Pampanga-based journalist Jess Malabanan. Ako, ito yung hindi magandang balita naman na naming naihatid po sa inyo nitong mga nakaraang araw. At hanggang ngayon, patuloy hong naghahanap ng hustisya. Kaisa ho kami dyan, mga kasamahan ni Kuyang Jess Malabanan na naging biktima ho ng pamamaril doon sa kanilang lugar sa Samar. At naiuwi na ho yung kanyang mga labi dito naman sa Pampanga. Mamaya ho meron mong update tayo kaugnay ho ng investigasyon na ikinasa na ho ng mga otoridad at yung pagbisita ho ni Yusek Joel Edco ng Presidential Task Force for Media Security. At ito naman, isa pang balita naman sa bayan ng Lubao. Isang video po na nagpapakita ng sigawan ng isang kapitan sa Lubao, Pampanga. At yung mga tauhan ni aspiring governor o gubernatorial aspirant Danilo Bailon ang viral ho ngayon sa social media. Ayan, ano nga ba yung pinagmulan ng sigawan na yan, ng komosyon? Makikita ho ninyo, ayan, nasa bangka at nagkakahilaan pa ng lambat at may tensyong namagitan. Mamaya ho malalaman natin saan nag-ugat yung usapin na yan at ano ba yung naging resolusyon o ano yung naging pangyayari dyan sa viral video na yan. At ito naman ho, isang good news naman, kung merong bad news na viral, meron din ho good news na viral, mga karehyon, mga kabalen. Ito ho isang gas attendant
sa Ciudad San Fernando, Pampanga na naghintay ng isang buwan para maisoli yung naiwang sukli ng isang customer, kinagiliwan ho ng mga netizen. At ang customer ho ay si Transportation Assistant Secretary Hope Goddess Libiran. Ito napakagandang balita nito. Pinost ni Asik Hope Libiran nito. At ika nga, natuwa yung mga netizen at dahil dito sa ating kabalin na talagang matapat. Isipin ho ninyo, isang buwan bago niya isoli itong naghintay ng isang buwan bago dumating ulit yung kliyente para magpagasolina. At siya ho, ika nga, isinoli naman niya pagbalik po, pagkakita. At hindi daw niya alam na government official na assistant secretary pa itong kanyang pinagserbisyuhan dun sa kanilang gasolinahan. So yan ho ang detalye. Mamaya malalaman po natin yung kabuok detalye ng balitang yan. Pero yun, simulan na ho natin ang mainit na balitaan at magsimula ho tayo dito sa good news na sinasabi ko kanina. Ito ho nga pagbubukas ng terminal ng Clark International Airport. Yung bagong-bago ho, kamakailan lamang, binisita ho yan ni Rainiel Pawid, ipinakita sa atin yung mga nagagandahang muebles at saka yung disenyo. Ito hong terminal na ito, para sa kaalaman ng lahat, ito ho yung bagong passenger terminal ng Clark International Airport. At ito ho, yung disenyo, kung disenyo ho ang pag-uusapan natin, patterned ho dito sa mga bulubundukin ng Zambales at yung Mount Arayat. At pagdating naman ho sa loob, makikita ho ninyo dyan yung inspirasyon naman mula sa Pinatubo, mula sa Pampanga River, at syempre yung mga parol ng San Fernando, Pampanga. Napakagandang terminal ho niyan. At ngayon nga, sinubukan na yung pagbiyahe dyan sa nasabing terminal ng Paliparan. Para humalaman natin kung paano nga ba ang traveling o yung pagbiyahe ngayong panahon ng new normal at sa new terminal. Maganda yan. Makakasama ho natin live si Rainiel Pawid mula sa Clark, Pampanga. Rainiel, kumusta yung unang lipad ng biyahe at saan papunta itong eroplanong ito na sumubok dyan sa bagong passenger terminal ng Clark International Airport? Kuyang Justin, magandang balita nga dahil all is well, 10:15 kaninang umaga ay nakalipad na itong 5J607 Cebu Pacific papunta nga ng Cebu. Ito yung unang domestic flight dito sa bagong tayong terminal building ng Clark International Airport. At ilan sa mga unang pasahero sa nasabing flight ay ang ating kasamahan sa BCDA na si Engineer Joseph Bingkang. At kanina nakita rin natin yung mga kasamaan niya sa flight na sinubukan na nga itong mga contactless check-in system, maging yung ilan sa mga facility dito sa Clark ay nga yung mga lounge na may mga Pampanga-made or locally sourced na mga muebles. So makikita natin yung talaga na mga smooth transaction dito nga sa new normal dito sa new terminal. Kuyang Justin. Rainiel, gaano kadami yung mga bumiyahe kanina maliban doon sa mga nabanggit mong VIP? Si Engineer Bingkang, nakasama natin yan nung tayo ay nag-inspection naman dyan sa may Kuala Lumpur, Malaysia, kaugnay nitong New Park City. Maliban kay Engineer Bingkang, sino o gaano kadami pa? May mga ordinaryong pasahero din ba na bumiyahe kanina at kumusta yung kanilang naging karanasan? Bakay na rin doon sa yung pakikipag-usap sa kanila? Yes, Kuyang Justin, over 50 yung sakay pa o lulan nung eroplanong lumipad patungong Cebu. At ayun, yung iba nga sa mga tinatanong mo, all walks of life ay nandito nga. Kumbaga, yung mga commoner, mga turista, at yung ilan naman ay bibisita sa kanilang mga pamilya. Ayun na nga, Kuyang Justin, tuwang-tuwa sila dito sa makabagong sistema dahil unang-una, kahit pa bahagya ng nagluwag yung quarantine restrictions, of course, nandun pa rin yung agam-agam sa kanila doon nga sa makakontak sila ng coronavirus. Nakita naman nila na hanggat maaari na contactless, ay contactless lahat ng transaction. Even yung paglalagay ng kanilang baggage, meron na itong self-checking in na baggage counter kung saan doon na rin mismo tinitimbang at diretso na nga sa kanilang plane. At yung ilan sa kanila ay excited dahil ito yung first time nila ulit na makatravel dito sa Clark within the almost 20 months ng paghihintay dahil nga
sa restriction ng COVID pandemic, Kuya Justin. Rainiel, ikaw matatanong ako sa iyo. Alam ko ikaw ay madalas ding lumipad bago yung pandemic at katunayan nakapagtrabaho ka sa ibang bansa. Paano mo ikukumpara itong ating bagong paliparan doon sa mga ibang airport na iyon na nabisita o napasyalan? At sa tingin mo ba, ito kasi sinasabi nila world class, personally, hindi pa natin natunguhan yan sa loob dahil kakabukas lamang, sa labas lang tayo nasilip. Pero ikaw na mismo nanggaling dyan kanina at nanggaling din sa ibang paliparan sa ibang bansa at dito sa Pilipinas, ano yung laban nitong ating bagong terminal dito sa Pampanga o dito sa Clark International Airport na sinasabing gateway, hindi lang sa Central Luzon, kundi maging sa Northern Luzon? Kuyang Justin, pagdating naman sa pasilidad, talaga namang dekalidad itong Clark International Airport, new terminal building. At dito nga, kung saan at dito nga, Kuyang Justin, kung saan marami na rin yung nagnanais na lumipad, rest assured na yung terminal na ito ay meron ding mga luxury shopping store na magbubukas sa second quarter. Ito nga yung ilan sa inaabangan ng ating mga kababayan. Pero ngayon, Kuyang Justin, makikita natin yung kung ikukumpara natin to sa ilang mga paliparan gaya na lamang sa Changi ng Singapore at yung Dubai International Airport sa United Arab Emirates, makikita natin yung similarity nila pagdating doon sa makabagong gamit, doon pa lang sa pag-check-in. Dahil pre-pandemic days ay meron ng contactless sa ibang mga paliparan. Pero this time, meron na rin dito sa Pilipinas. At ayun nga, nandito to sa Clark International Airport. Rainiel, so itong paglipad na ito ay testing lang ba o masusundan na ito ng regular na operasyon ng bagong terminal? Kuyang Justin, sorry na may audio tech difficulties. Ayan, ulitin ko lang ako. Ito bang nangyaring paglipad na ito ay testing lamang o masusundan ito ng mga bago pang operasyon o ng mga susunod pang operasyon dyan sa ating bagong terminal sa Clark? Ang nakuha ko ay sinabi mo na ito ay test. Rainiel, nakamute ka. Oo pa. Ayan. Yan, go ahead, Rainiel. Yeah. Kuyang Justin, ito ay test flight lamang at magkakaroon ito ng full operation sa darating na second quarter ng taong 2022 kung papalarin na mabigyan nga ito ng certification from CAAP, Kuyang Justin. Okay, so after this flight, wala muna ulit, not until the second quarter of 2022, Pero syempre, alam natin yung dating terminal, yung existing terminal ng Clark ay operational na. Rainiel, para sa mga kababayan natin nagtatanong, gaya na lamang ni ating Analisa Manlapas, na laging nanonood sa atin. Paano ba yung proseso ng pagbiyahe? Ano ba yung mga flights na available at saan nila pwedeng tignan din para at least guided sila kung sakaling magdesisyon na silang lumipad ngayong nagluwag na yung mga quarantine restrictions sa bansa? With regard to the requirements, Kuyang Justin, bukod doon sa vaccination card na pangunahing hinihiling ng ilan sa ating mga airlines, ayun nga, titingnan din nila yung requirements doon sa pupuntahan nilang lugar. If ever kailangan pa ng swab test, ay mismo doon na sa mga LGUs nila ito kukunin. Pero this time, ang nakikita natin ay kukunin lamang nila yung mga requirements doon mismo sa airline or office ng airline kung saan nila pinuha yung ticket. Kuya Justin. Okay, maraming salamat Rainiel Pawid sa iyong ulat at mukhang magsisimula na rin yung susunod mong coverage. Kaugnay naman yan ng iyong revenue collection ng mga local government. At tabayanan din namin mamayang alas 6 yung update naman sa balitang yan. Ayan mga kariyon, nakita ho ninyo si Rainiel Pawid live nag-uulat mula sa Clark, Pampanga. Sa kasalukuyan ho kasi ginagawa itong awarding din nitong mga local government unit na nakahit ng kanilang target pagdating doon sa locally sourced revenues, o yung revenue collection nila, yung mga buwis. At may mga bayan at lalawigan ho dito sa Central Luzon ang napabilang ho dyan at bibigyang pagkilala at parangal. At yan ho yung ating tututukan naman
ng ating kasamang si Rangel Pawid at siyempre ni Johnny Coronel, dyan ho sa may Clark, Freeport Zone. Sa ibang balita naman, mga kabalen, mga karehiyon, viral po ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang sigawan sa pagitan ng isang barangay captain sa Lubao, Pampanga at ang mga coordinator ni gubernatorial aspirant Danilo Boy Bailon. Nagsimula raw ang tensyon matapos pigilan ni Cap ang relief operations ng kampo ni Bailon. Depensa naman ng kapitan, umiiwas lamang daw siya sa mass gathering na pwedeng pagmulan ng transmission ng COVID-19. Narito ang eksklusibong report ni Paulo G. Santos. December 11, 2021 nang ilabas ang video na ito ng online newswire ng EuroTV News. Kumprontahan umano ito ni Barangay Santa Teresa Captain Joselito Yung sa Lubao at ang kampo ni Pampanga Gubernatorial Aspirant Engineer Danilo Boy Bailon. Maririnig sa kuha ng hindi pinangalanang source ng video ang girian. Nagtungo ang CLTV News Team sa Barangay Santa Teresa upang kumpirmahin ang nangyaring komprontasyon. Dito pinaunlakan naman kami ni Barangay Santa Teresa Captain Joselito Yumang. Unang punto ni Kapitan, nagkaroon ng miscommunication sa pagitan niya at ng coordinator ng kandidatong si Engineer Bailon. Ganito po ang sabi ko doon sa ano niya. Bakit hindi siya pwedeng pangbigay ng ayuda? Grasya yan. Lalo na ngayon, kailangan ng mga tao sa hirap ng panahon ngayon. Ang pag-iusap ko lang sana doon sa coordinator niya, ganito po. Pwede kayo mamigay ng ayuda. House to house. Ayon kay Kapitan Yumang, pinapangalagaan lamang niya ang kapakanan ng kanyang mga kabarangay na sila'y hindi makompromiso sa posibleng maging gathering. Iba rin umano ang buhay sa kanilang barangay na coastal community dahil halos dingding lang ang pagitan ng mga bahay doon at kung magkaroon ng virus transmission ay baka mapahamak ang kanyang mga kabaryo. Ang pinag-iingatan ko po buong baryo. Hindi lang po sarili ko, hindi lang ang pamilya ko. Buong baryo po, ako ang naghahalaga rito. Kasi kung mapapasukan po kami ng halimbawa, may virus, epektado po lahat kami. Yung bahay namin pagitan lang, pader. Ayon kay Kapitan, hindi sa kung ano pa man na gustong bigyan ng kulay politika ang kanyang pag-awat, kundi sa kabutihan umano ng kanilang komunidad ang kanyang iniisip. Kaya ang pagtatalo sa coordinator ni Engineer Bailon na hindi tumupad sa naunang napagkasunduan ay umabot sa bangayan. Wala kang isang salita ako. Ako may sarili akong desisyon, meron ako isang salita. Pero ikaw wala kang isang salita. Hanggang sa nagkasagutan kami. Hanggang nagkahilangan kami doon sa lambat. Kaya po inano ko yung lambat para hindi makadaan yung bangka. Giit din ni Kapitan na hindi pa panahon ng campaign period kaya ang gumamit ng anumang propaganda gaya ng pagdadala ng sound system ay hindi niya pinayagan. Ngunit ang relief goods na kailangan naman umano ng kanyang mga kabarangay ay exempted. Sa ngayong pagsaluhin po, bawal pang pangakampanya. Pwede magpakilala para Christmas greeting. Yun lang po para sa... Sa panig naman ni Pampanga Gubernatorial Aspirant Danilo Bailon, kwento niya kahit bago pa siya maghain ng kandidatura ay matagal na niyang tinatarget sanang magbigay ng tulong sa nasabing komunidad. Ako nakapapal ng Certificate of Candidacy, nagpapaalam na kami ron na kami ay mamimigay. Sabi nila, hindi sila po pwedeng magpamigay, hindi po pwede na sila yung magsalita. Sabi ko, kahit hindi makapagsalita, basta ibigay nila sa mga tao, ayaw pa rin kami papasukin. Nung makita ko yung mga tao doon, sobrang pala hirap, lalo na yung sa mga coastal area. Kwento niya, nakapasok pa rin siya at nang akma umano itong magsalita sa isang simbahan na pinangangasiwaan ng kanilang pastor, ay inawat pa rin ito. Kaya ang diskarte umano ni Bailon ay sa kalsada na ito nagsalita, buhat ang sound system na portable. Ngayon, ang nangyari ay pumunta pa rin ako ron, pero sa church na aming pagsasalitain, pinagbawalan na yung pastor doon, hindi rin ako nakapagsalita. Ang ginawa ko, doon ako nagsalita sa daan.
sa daan doon, pinasaksa ko yung sound system, nagsalita ako. Kailanman din na kayang pigilin ang salita ng Panginoon. Ayon kay Bailon, pag-aaralan pa niya ang legal na hakbang sa di umano'y harassment sa pagpigil sa kanya na magtungo sa lugar. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, land dispute tinitingnang motibo sa pamamaslang kay Pampanga-based journalist Jess Malabanan. At in-person training ng mga student athletes pinayagan na ng Commission on Higher Education. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Busi-busila kay gandang tumira sa semena. Wala nang hahanapin pa, kompleto na dito. Pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier. 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan mga karihyon. Isa pa hong good news dahil alam naman ho natin sa panahon ngayon na hirap ng buhay ay yung mga ilan sa ating mga kababayan ay minsan nakakagawa ho ng hindi kanais-nais At para bagang yung paggawa ng tama, ika nga nila parang nagiging 1 in a million na lamang o bibihira na lamang ho. Pero hindi ho totoo yan dahil marami pa rin ho ang mga mabubuting puso, ang mga matatapat nating kababayan, minsan nga lang hindi ho natin nakukwento sa mga social media post o sa mga balita, pero dapat ito ho yung ika nga lagi din natin nababanggit. At kami ho dito sa CLTV ay kaisa ho ninyo dun sa paghahanap ng mga natatanging ika nga husay at kakayahan at syempre yung pag-uugali ng ating mga karehiyon at nais mo natin itong ibahagi hindi lamang sa ating komunidad kundi maging sa buong mundo dahil ika nga ho championing local pride. Ito ho yung aming pinangangatawanan. At isa ho doon sa mga nagbigay ng pride sa atin dito sa Pampanga ay isang matapat na gasoline attendant. At dahil po itong gasoline attendant na ito napahanga po niya yung mga netizen dahil nga doon sa kanyang pambihirang katapatan. Matapos ho kasi ang halos isang buwan, nagawa pa rin niyang isoli ang naiwang sukli ng customer na nagpakarga sa kanilang gasoline station. At ang customer ho pala ay si Department of Transportation Assistant Secretary Hope Goddess Libiran. Narito po ang detalye ng balitang yan. Trending ngayon sa Facebook ang post ni Department of Transportation Assistant Secretary Goddess Hope Libiran tungkol sa isang gas attendant sa siyudad San Fernando, Pampanga na ibinalik ang naiwan niyang sukli matapos magpagasolina. Ayon sa post ni Libiran, naantig umano siya sa ipinakitang katapatan ng gasoline attendant na si Joanne Dulay dahil hindi umano ito nagpadala sa tukso sa kabila ng hirap ng panahon ngayon. Kwento ni Dulay, isang buwan daw niyang inantay na bumalik si Libiran para may ibalik ang naiwang sukli na nagkakahalaga ng 260 pesos. Po kasing nagpakarga po siya nung last month po. Yung po sukli niya po kasi is naiwan po. Tapos po nung isang araw po, nung kailan lang po siya bumalik, nakita ko po yung sasakyan niya. Actually, hindi ko alam yung yung itsura niya talaga Halos nakalimutan na ni Libiran ang naiwang sukli, kaya laking tuwa nito sa ipinakitang katapatan ni Dulay. Dagdag pa niya, ay hindi umano niya alam na may mataas na posisyon sa gobyerno ang nagmamaneho ng sasakyan. Para umano sa kanya ay maliit na bagay lamang ang kanyang ginawa. Nakakataba din umano ng puso dahil hindi niya inaasahan na magte-trending ang kabutihan na kanyang ipinakita. Ayon naman kay Michael Miranda, ang supervisor ng gasoline station, isa si Dulay sa mga pinakamasipag at mapagkatiwalaan nila na gasoline attendant. At sobrang proud umano sila sa ipinakita nitong katapatan. As a supervisor niya, syempre proud po ako kasi kumbaga, tinatanda niya yung mga turo namin sa supervisor na sabi namin na huwag sila masisilaw kahit anong pera man yan. Marian Lozano, CLTV News. Ayan, saludo ho kami sa inyo, ma'am, sa inyong pinakitang katapatan at naway pamarisan pa ho ng marami sa ating mga kababayan ang inyong ipinakitang pagiging matapat sa ating kapwa. Ito naman ho sa ibang balita, kasabay ho ng tuloy-tuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, ang unti-unti namang panunumbalik ng mga nakagawiang aktibidad tulad na lamang ho ng selected face-to-face classes sa ilang mga paaralan. Maging ang mga estudyanteng atleta sa tertiary level o yung mga nasa kolehiyo ay pinapayagan na hong ipagpatuloy ang kanilang in-person training. Ito ho'y matapos pirmahan ng Commission on Higher Education o ng CHED ang joint memorandum kasama ang Department of Health nito lamang Lunes. Ang mga athletic training at kompetisyon ng mga varsity teams mula sa University Athletic Association of the Philippines o UAAP at National Collegiate Athletic Association ay natigil noong March 2020 matapos nga yung outbreak ho ng COVID-19 sa bansa. Ayon ho kay Prospero de Vera III, chairperson ng Commission on Higher Education, ang mga individual na lalahok sa mga pagsasanay ay dapat fully vaccinated. Ngunit ang mga estudyanteng atleta edad 18 years old pababa, maaari lamang umanong makibahagi dun sa gagawing virtual training. Ang collegiate training ay maaari nang simulan kaagad at dapat i-isolate ang mga ito sa publiko at susunod daw doon sa tinatawag na semi-bubble setup. Ang mga universidad at kolehiyo rin
ang sasagot sa swab test expenses ng kanilang mga atleta, coaches at iba pang mga personnel. Yan, napakaganda hong balita niyan para doon sa ating mga kaibigan, mga kababayang varsity players. Lalong-lalo na ho, dito sa atin sa Pampanga, meron tayong Yuka-Up, kung natatandaan ho ninyo yun. Yan yung pinapanood pa natin dito sa CLTV. No? At sa lalong madaling panahon, makikita na ho rin natin yung mga training nitong mga varsity teams, no? Na nasa tertiary level o yung mga kolehiyo po. At magandang development ho yan para ho sa ating mga atletang Kapampangan. Manatili hong nakatutok at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 4 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa ring magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV.
ng Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa puntong ito, puntahan ho natin sa ating kasamang si Kuyang Paulo G. Santos na nakatutok ho ngayon dito sa ginagawang preparasyon nito hong mga supporters ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo at ang ating kabalin na Vice Presidential Aspirant Senator Kiko Pangilinan. Ano dyan ho sa may syudad ng San Fernando. Kuyang Paulo G, kumusta ka at ano ang latest dyan sa may headquarters ng Leni and Kiko, tandem sa Pampanga? Ben Justin, ng Vice President Aspirant na si Senator Kiko Pangilinan para maisaayos na itong kanilang headquarters. Saan yan mga kaibigan? Dito ito sa Barangay San Isidro, mga kaibigan. Malapit lang ho dito sa Commercial District, sa anong mismong area ho ito? San Miguel Corporation, dito lang sa tapat ng San Miguel Corporation to, Kuya Justin. At inaasahan nga, bukas nga ho ay magaganap itong seremonya ng pag-blessing, Kuya Justin, dito sa kanilang maliit na headquarters na sinasabi nitong mga coordinator nila at itong mga volunteer. Ito talaga yung napagkaisahan na, Kuya Justin, at itong mismong area na kung saan itong likurang bahagi ko, Kuya Justin, ay ito naman yung ipinagkaloob ng may-ari ng establishment na hindi na pinarentahan pa para kahit papano, Kuya Justin, dumami itong mga headquarters dito sa Central Luzon ng mga kakamping. Ayan, nakikita natin itong mga kabataan at ilang miyembro ng academe, Kuya Justin, na sila ngayon ay nakaposisyon na para maglagay ng entablado na bukas ay atin pong aalamin mula kay Ma'am Nel Mandap po, live tayo sa CLTV News.